Good morning mga kabling-bling. Ito po, mag-i-steam ako ng siomai. Yan. Tapos, ang order po sa akin today ay fried siomai. Yan. So, na-fry po natin, no? After steaming, of course, fry. Okay? So, yung sa paggawa po natin ng siomai, tingnan nyo lang po yung video ko dyan. Yung paggawa ng siomai. Ayan. Plus. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload ng video dahil kakabisihan. Anyways, tuloy-tuloy lang po tayo. Shout out po sa ating mga subscribers, mga dati nating mga suki sa panonood. Also din sa mga bago. Ayan. Salamat po sa support. Just continue supporting Chef Jepoy's Kitchen Channel. Mga kabling-bling. Natin ang konti. Oh, napakasarap po ng fried siomai. Mga kabling-bling. Ayan. Almost done ang fried siomai. Order po today ang ating suki. For those who want to order, just send me message to Chef Jepoy's Kitchen page in my Facebook or kahit dito sa YouTube channel ko, mga kabling-bling. Ayan. Pwede po kayo mag-send ng orders. Dito lang po yan sa Chef Jepoy's Kitchen. The best tasting siomai in Riyadh is back. Back in circulation. Mga kabling-bling. Napakasarap po nito. Tapos merong chili garlic oil with sambal. Yummy. Very, very nice. Yan. After steaming po, yan siya. So, steam lang muna. Then, fry. Wow. Okay. Thanks for watching. See you guys next time. Bye-bye. Don't forget nga pala to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you very much. Then, pwede na po natin tanggalin. Isa. Pwede dalawa. Pwede lahat na. Napakasarap po. Malambot and crispy outside. Ano po siya mga kabling-bling. Look.
tomato. Ayan. Natin parang hindi masunog. Ayan. Okay. Turn off the gas. Ilalagay na natin kita mo ito. Uy! Nanahoy. Ganito. Try nyo po ang aking recipe ng siomai. Okay. Ganito rin naman po yung ano natin ng Japanese siomai. Kaya lang meron po tayo dinadagdag. Dadagdagan po natin ang mirin. Japanese food. So, mirin, may sake. Yan. Okay. So, dinagdagan lang po natin yung mga mirin. Just woke up from bed. Say hi. Say hi, baby. Say hi. Hi. Because we are going to deliver this one. I'm vlogging, baby. Hello. Soon, I'm going to have a YouTube channel now. Wow, soon. Congratulations, Akisha. I will make YouTube channel for her, and she will collaborate with Chef Jepoy. Ayan guys, okay, turn on the gas na. What is this? Fried siomai. That's fried chicken. No, fried siomai. Oh. Wala pang hilamos ang aking anak. He just woke up from bed. Okay guys, see you around. I-deliver ko na to. Kasi hinihintay na ng umorder. Till next time, see you. Bye-bye.